Ayan na nga, pinaliligo ko yung batang makulit. Ayan. Init ang panahon, kaya kailangan lumublob sa tubig. Ayan, picturean ko. Akala nyo may picturean ko siya. Ano daw yun? Ayan, tingnan nyo nga ang paligid. Kulay green. Ayan. O, sarap maligo. Malinaw ang tubig. Yan. Yung mga susupa. Hanggang dito na lang. Guys. Thank you for watching. Babush. Thank you so much po sa mga followers ko dyan. Follow for more. Thank you, thank you. Thank you so much mga followers ko. At real